Ito. Patay! So yun, what's up mga kadagit? Siyempre, nandito tayo sa Cavite, Calaga Gambino. Bawat isa. Bigyan natin, Pagtuloy-tuloy. Pag wala excuse me. Bigyan po natin ng yung hiling ng bata na dinayo pa kayo. makalaban sa gagamba. Siyempre, yun lang naman yung kasiyahan ng bata. Dumaan naman tayo dito sa lahat patungkol sa gagamba. Nung hindi pa uso yung mga gadgets, sa pamamagitan lang ng gagamba, nag-enjoy na tayo. So, siyempre, hinamon tayo ng bata. Patulan natin para... Pangalan mo? Renzo. Si Renzo, shoutout kay Renzo, taga Cavite na pamangkin ni Gagambino, PH. So, Idol game na. daw niya eh. Game na. Idol niya, gusto niya makalaban eh. Friend support. Patay tayo diyan kinagat-agad. Sorry. Labi na eh. Sorry. Mga kadagit, Sorry. dinaya na naman. Nadaya. Hindi Magic. linapag. Wala akong nakita kadagit, wala akong nakita. Sorry. Mga kadagit. Oh, nakawala. Mga kadagit, dinaya, minagic. Aray, wag mo Malaki magatin. yung katis. Minagic eh. Joke lang po yun, hindi po minagic. Pasensya na, pero ibigay na natin. Wala na eh, kinain eh. Bigyan na natin. So, bata, huwag ka masasama ng loob. Binigyan naman kita ng gagamba. Huwag kang mag-alala, ibibigay rin sa'yo ni Kadagit. Sabihin mo kagad, Enzo, okay lang po yun, papalitan mo naman yan eh. Okay? Wala oh, Good size lang po ito. Good size lang po. Anong katis ng gagambo? Ayusin na natin. Tatas? Kumakagat na. Parang nakaload oh. Wala na, patay na. So, ayun na. Uy! Oh shit. So, dahil It's over. nagkabiglaan yung laban, Anong masasabi mo, Renzo? pinackage na yun sa Ano kanya. nangyari? Anong pangalan mo, Renzo? Ano apelyido mo? Cardinal. Renzo Cardinal, shoutout sa'yo dahil Yan. idol mo ako at nakasubscribe ka sa akin. Sa'yo na tong gagamba ko. Yun oh. Yun! Thank you Ayan. agad. Manalo yung gagamba natin, pero... Harap ka muna sa Thank you camera. ka Harap doon. ka sa camera. Binigyan ka eh. Thank you ka. Thank you. Lagay mo yun dito, pipicture tayo. Yan. Yan. Tutok mo yan. Thank you agad. Binigyan ni Kadagit. Swerte ni Enzo. Thank Gagampang you, matalo. So Kadagit. yun, nanalo tayo, pero syempre, bata to, bigay na natin gagamba natin. Kawawa naman, namatay yung gagamba niya. So yun lang, God bless sa inyo Pero lahat. minagic talaga ni Kadagit. Shoutout kay Jason Webb, Saldi TV, kay Gagambino, dito kayo pre. Kay Gagambino. Ayan oh. Yan oh, shoutout dito sa lahat ng mga kasama ko mga vlogger. Galamayer, singat ka dyan. Kasunggab, si Kabutog, siyempre JMX Official, yan. Pa-check na lang. Salamat sa inyo. So sana magsama-sama tayo mga kapwa vlogger sa isang collab na masaya. Yun oh. Tournament. Tournament tayo, magto-tournament tayo. Oo, para mayroon tayong isang magandang bidyong magagawa. So yun lang, maraming salamat. God bless. So yun mga kadagit, si Jason Webb makakalaban natin sa content ko. As mamaya sa content niya naman. Balik, Testing natin. lapag na natin. Sige, lapag na natin. Huwag na natin patagalin at dumidilim na. Kasapo. Ayun, unang bira. Nadali ka agad, ayun oh. Bakbakan. Ang lakas ng kay Jason Webb talaga. Bakbakan talaga. Uy, nalaglag yung kay Nalaglag. Jason Webb. Nalaglag. Pero may tama yun sa akin. Laki pala nun. Alin? Ano? Kay Jason Webb, no? Kay Jason Webb, ang Ay, laki. cover, oh. Ganda, ano? Pang-alaga, Oo. oh. So yun, nalaglag. Ganda. Lagay natin. Yan ba yung kanila? Yung nanalo? Lagay na natin para Hihina na matapos na kanina natin yun, yung laro. Kuya, sa'yo na to. Oh, laki pala na ito sa'yo. Wala na ako. Ay, nakainin ko. Okay Ay, lang kunin yan. mo nga yung ano ko dun, so, yung mga salmon ko dun. Yung Ganda. maliliit. Saan? Dun sa kwarto, yung nakalagay dun sa nebula. Yung gano'n, no? Yun. Ano ng mga itlog. Pangalawang laglag para kay Jason Webb, Tapang mga ng kadagit. gagamba niya oh. Nabuhay na ulit. So, Enzo. Iba talaga yung gagamba ni Kadagit. Nang dadagit. Kahit sabi mong medyo maliit yung kanya, talagang Yung basaan talaga, ano? umabakbak ng laban. Oh. Papatayin to. Dinagit-dagit nga yung gagamba ko kanina. Wala na. Wala na mga Sobra. Hindi na, nakatatlo na. So isa pa, bigyan natin ng chance kasi medyo malaki siya. Malay mo, makuha sa laki.
Wala na, ayaw na. Takbo. Takbo. Bilis. Takbo hanggat may tingting. Wala na. Okay na. So yun lang. Doon naman tayo sa content ni Jason Webb. So, Saldi TV 2019. Paki-like na lang at subscribe. Maglalaban kami. Thank you, sir. Panoorin nyo rin pala yung laban namin sa kanya. Nakadalawang content kami sa video niya. Yung Tagalog ko at saka yung Masbate. Yan, mas bati parehas yata. Mas bati ba yan sa'yo, boss? Oh, Masbate. Magkababayan. Game na. Wala na intro. Wow! Tapang talaga ng red to. Red corner. Tutulog lang, bigla na nakmal. Nagulat eh. Binigla mo eh. Nabigla yung gagamba ko. Hindi nangangamusta kasi yung sa akin. Kababayan, kamusta na? Ano ba ito ano? Lamang sa akin siguro sa haba, pero sa Pangalan niya na. bulto ng katawan yung kanya. Try pa natin na isa kadagit. Tingin mo dito siya. Nasa ganyan lagyan natin. Lakas talaga, kadagit. Boss. Ang ganda ng gagamba ni kadagit. Ayan na, sige. Fight. Uy. Nagpapatihulog parehas. Nagawag na. Tumatras. Hindi kinaya ng ano. Hindi ako aabot sabi niya. Uy, friends tayo. Parehas takot, parehas takot. Ayun. Isa na lang. Last. Nakikipagkaibigan yung akin guys, ayaw nung kay kadagit. Ayaw talaga guys. Talaga. Masungit. Sungit. Masungit. Isa na lang. Masungit talaga pag pula guys. Ayun na. Nadali. Sobrahan pre. Sobrahan sa isa. Pasensya ka na, kakakasaldi ha. Gusto ko kasi bigyan ng magandang Okay lang laban yun, eh. boss. Sila puhutan. Natutulog eh, no? Biglang sinakmal sa likod. May kagat din No, siya ano sa'yo. yun? Oh, may kagat din. Papalagay, ang laki niyan eh. Oh. Kumagat din. Nakaisa rin. Posibleng di makakagat yan eh. Napakalaki niyan sa'yo. Matindi. So, Ayun package na. ulit. Gift wrap. Pwede ko na padala sa Lazada to. Package. Maganda yung laban natin ha. Puro bilutan ha. So, yun lang mga kadagit. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo sa amin. Huwag nyo kalimutan, Saldi TV 2019. Yan. Thank you, guys. Ano masabi mo pre? Ang ganda ng laban guys. Sulit naman yung ano. Sana manood kayo kay kadagit nga pala. Ang ating idol. Yung laban namin ni Saldi TV, panoorin nyo sa channel niya, Saldi TV 2019 kasi maraming Saldi na lumalabas pagka walang 2019. Oh, guys, Kaya lagyan nyo hindi ng nyo makikita. 2019. Nakadalawang fight kami sa vlog niya, tapos isa lang dito sa akin. So yun lang, maraming salamat sa inyo. Shoutout nga pala kay Arnel Bautista, yung pinsan ko na nagbibigay ng gagamba sa atin, and si Boss Alex at si Utol J Mix. Siyempre kay Boss Pau, saka kay William Yulo. Maraming salamat. God bless. So, yun lang mga kadagit. Maglalabang kami ng salmon niya, saka yung OS ko. Try lang natin kung mananalo. Alam naman natin na yung salmon kung paano lumaban. Pero siyempre, dahil sa inyo, kaya namin to ginagawa. Mabigyan lang kayo ng magandang content. Saka yung salmon na to mga kaji, kung bakit ilalabong ko kay gusto. Tignan nyo ba naman yung tiyan yan? Siguro 3 linggo na to na constipate na. Hindi nangingitlog. Kaya medyo hindi ko trip yung ano na ito. Pero lalaban to mga kaji kasi Tumigas na siguro yan. salmon pa rin talaga to. Tumigas. Pinagkaiba lang, maiksi lang galamay niyan. Medyo maiksi galamay nito pero mataba. Yun ang ano nito mga kaji, mataba talaga. Ito, sumon. Sumon kasi malaki. Bigat yun. Parang hirap na hirap siya. Wala, layo talaga. Laki pa rin tignan talaga ng salmon. Parang tangkal lang yung laban. Hindi, pag sa gamay ka sa galamay, medyo same sila eh. Pero Parehas payat kasi lang, malaki lang puwet na ito. Patay! Ayun, Grabe talaga yung salmon. Hindi talaga obra. Hindi Malakas na. Lumaban. Kataso. Kataso. Ang laki ng kataso. Iba talaga yung salmon mga kaji. Maano talaga, mapwersa talaga. Ang laki na ito. Wala na. Cut na.
Kaso boot. Lumaban siya eh, nakakita niya ang laki. Wala, ano tadi yung Wala na nanghihina Siya na. sa stick eh, ginano no. Iba kasi pwersa ng salmon talaga. Wala nanghihina na. Ano, butas. Laki ng kagat, boss. Kadagit, butas. Butas yung tiyan nung OS ni Warak. kadagit natin. Ang laki ng tama. Wasak. Warak So, talaga, yun boss. lang. Wala na. Ayun na, di na pinalayas. Kinain na, kadagit yung ano natin, OS. Iba Ganon talaga, iba talaga ang salmon. Lakas. Iba Sana talaga. nag-i-enjoy kayo sa pinanonood nyo. At yung Sa taba kulturang niyan ito. mga kadya, gutom pa pala yan. Medyo hindi ko kasi trip yan, gawa ng 3 linggo na ata, hindi talaga nangingitlog, hindi nagmumolt. Pero sa tingin ko baka mag-molt mga kadya kasi oh, makinang na siya oh. Pero hindi siya nangingitlog, baka mag-molt to. Pag Ano lumabas to? to, super salmon yan. Ang title nito, Goodbye 100. Ayun, kumagat. Ay, gumante. So, gusto pa, gumante, gusto Wala na. gumante. Wala na, hindi na. Inigot Wala na. na. So, yun na. Papadala ko na to sa LBC sa may order sa akin ng OS. Huwag mo na tanggalin boss, pakain na natin dito. Yung So, taga-delivery. pakain na. Para umitlog. Para So, umitlog. para dumiretso na. So, ayun na. Ayun, So- kadagit nyo, congrats ko lang ha. 30k subs na si kadagit, kadagit. So, ilalagay ko na to dito sa may box para may padala na. Total, nakabalot naman na. Sige. 20 mil. 20 mil. Shoutout kay ano kay Alex. Saka kay Arnel. Kala ko So, ayun lang. Alex Cabagnot. Saldi TV, supportahan nyo. Ayun. 2019. Mag-like kayo at mag-subscribe. Saka kay Jason Webb. Siyempre, Gagambino. Yun. Gala Myers, Gagambinoy. Yan, supportahan natin. Kasunggab, saka si Kabutogs. Kabutogs ba? Tama ba? Kabutog si James Sensei ba? Renzo, shoutout kay Renzo. Yan, sumusulit yung pamangkin natin dito. Laging may shoutout. Iba, mention So, pa. papackage ko na siya dito. Tirador ng OS. Para mapadala na. Radar ng OS talaga. Tirador ng OS, tsaka good size. So, yun lang. Maraming salamat. God bless.